Hello. Yan. O, diba? Dumadami ang papel sa unahan. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid. Good morning po. Yan. Ako ay magta-timer. Yan. Kasi, baka malibang. Okay. So, magandang umaga po muli sa inyong lahat. Tandaan niyo ho ba yung message si Pastor Ray Salazar last time? Yung nandito kami. Tandaan niyo? Ay, patay tayo dyan. Okay, proceed. Balikan natin yung Book of Haggai. Sa Louisiana, sanay kami sa Louisiana na ang isang kwento, isang buwan pinag-aaralan. So, pangalawang beses pa lang naman ito. So ano, magpatuloy tayo sa pag-aaral sa Book of Haggai. Tingnan natin, ano ba yung background ng Book of Haggai? Ayon sa ESV Expository Commentary, ganito po ang sinasabi. Haggai ministered in Jerusalem in the second year of Darius, 520 BC. 520 years before Christ, sinulat yung nangyari doon sa panahon ni Haggai. The oracles recorded in the book of Haggai occur within a span of 4 months. So yung pong 2 chapters ng book of Haggai, kino-cover lang niya ay yung 4 months na event doon sa Israel. So, from the first day of the 6th month, August 29, 520 BC, Haggai chapter 1 verse 1, to the 24th day of the 9th month, December 18, 520 BC, Haggai chapter 2 verse 20. So, 4 months lang po yung span doon sa 2 chapters na mayroon ang Book of Haggai. Almost 2 decades earlier, 539 BC, Cyrus conquered Babylon and issued an edict allowing Israelites to return from exile and rebuild the temple, Ezra chapter 1. So sila po ay galing sa Babylon at nung bumalik sila sa Israel para ibuo o i-build ang templo, hindi naman nila natapos. Some work was done in the early days. The temple was still in ruins. So, matagal nang nasa state ng sira o hindi tapos yung templo. At doon pumasok yung kwento o yung kwento tungkol na sinulat ni Propeta Haggai. Ano yung reasons bakit hindi natapos yung templo? Reasons, according to Christian Standard Bible, Illustrated Study Bible, ay ganito. Oppositions of the Samaritans and other neighbors. So, merong mga lumalaban sa kanila. The negative and disparaging reaction of the older priests at the laying of the foundation. Yung mga discouragements. A, spirit of discouragement and a lack of vital trust in God and growing indifference doon sa mga concern ng Diyos. So ito yung mga reason bakit hindi nila natapos ang templo. Now, what is the mission of Haggai? To rekindle the faith and courage of the people so that they would complete the temple. Ang misyon ni Haggai ay ganito. I-encourage ang mga tao na gawin ang kalooban ng Diyos sa kanila. Ano ang kalooban ng Diyos sa kanila? Tapusin ang templo na matagal na nilang sinimulan. Diba? At doon papasok yung pag-aaral natin. Haggai chapter 1 verses 1 to 15. Oh, napakahaba. Okay. Let's start. Basahin ho natin mula sa Haggai chapter 1, the command to rebuild the temple. In the second year of Darius the king, in the 6th month, on the first day of the month, the word of the Lord came by the hand of Haggai, the prophet of Zerubbabel, to Zerubbabel, the son of Shealtiel, governor of Judah, and to Joshua, the son of Jehozadak, the high priest, Thus says the Lord of hosts, these people say, the time has not yet come to rebuild the house of the Lord. Then the word of the Lord came by the hand of Haggai the prophet. Is it a time for you yourselves to dwell in your paneled houses while this house lies in ruins? Now therefore, thus says the Lord of hosts, consider your ways. You have sown much and harvested little. You eat, but you never have enough. You drink, but you never have your fill. You clothe yourselves, but no one is warm. And he who earns wages does so to put them into a bag with holes. Thus says the Lord of hosts, consider your ways. Go up to the hills and bring wood and build the house, that I may take pleasure in it, and that I may be glorified, says the Lord. Verse 9, you looked for much, and behold, it came to little. And when you brought it home, I blew it away. Why? Declares the Lord of hosts, because of my house that lies in ruins, while each of you busies himself with his own house. Therefore, the heavens above you have withheld the dew, and the earth was withheld its produce. And I have called for a drought on the land, and the hills on the grain, the new wine, the oil, and on what the ground brings forth, on man and beast, and all their labors. Verse 12, the people obeyed the Lord. Then Zerubbabel, the son of Shealtiel, and Joshua, the son of Jehozadak, the high priest, with all the remnant of the people, obeyed the voice of the Lord their God, and the words of Haggai the prophet, as the Lord their God had sent him, and the people feared the Lord. Then Haggai, the messenger of the Lord, spoke to the people with the Lord's message, I am with you, declares the Lord. And the Lord stirred up the spirit of Zerubbabel, the son of Shealtiel, governor of Judah, and the spirit of Joshua, the son of Jehozadak, the high priest, and the spirit of all the remnant of the people. And they came and worked on the house of the Lord of hosts their God. Last verse. On the 24th day of the month, in the 6th month, in the 2nd year of Darius the king. Ito po yung message si Pastor Ray Salazar last time. Tingnan natin yung ilang points na sinabi niya. Ang sabi niya, back to business. Stop making excuses. Number 2, consider your ways. And number 3, honor your God with your works. So this time, tingnan natin yung kwento ulit ni Haggai tungkol sa pagtatayo ng templo. First, magpatuloy tayo. Tingnan natin. First, the authority. Verse 1 and 2. In the 2nd year of Darius the king, in the 6th month, on the 1st day of the month, the word of the Lord came by the hand of Haggai the prophet to Zerubbabel, the son of Shealtiel, governor of Judah, and to Joshua, the son of Jehozadak, the high priest. Verse 2 says, thus says the Lord of hosts. Anong sabi dyan? Anong sabi ng Panginoon? Anong pangalan ng Panginoon dyan? The Lord of hosts. Ano yung ibig sabihin nun? Jehovah Sabaoth. This name, translated the Lord of hosts, was used in the days of David and the prophets. Ngayon, ipinadala ni Yahweh ang kanyang mensahe kay Propeta Haggai. At ano ang sabi ni Propeta Haggai? Ito ang mensahe ng Lord of Hosts. Ano ba yung ibig sabihin ng Lord of Hosts? Ibig sabihin, the Almighty God of sovereign power who is surrounded by His heavenly host. Ito yung karaniwang ginagamit na pangalan ni Propeta Haggai, ni Propeta Zechariah, and ni Propeta Malakias. It is a reminder of the fact that all the resources of heaven and earth are at God's command. God is also the Lord of Israel's hosts. He is their chief commander, and they are responsible to Him. Noong sinabi ni Propeta Haggai na ito ang mensahe ng Panginoon, ang ibig niyang sabihin ay ganito, Israel, makinig kayo. Ito ang pinasasabi sa inyo ng inyong commander. Ito ang pinasasabi sa inyo ng commander ng langit. Gawin ninyo ito. Ang authority ng pagsasalita ni Propeta Haggai ay hindi nagmula sa kanyang sarili, bagkus ang kanyang mensahe ay nagmula sa authority nung nasa langit, at yun ay ang Panginoon. Panginoon ng mga army ng langit. At ito yung pinapaalala din sa kanila, ako din yung commander ninyo. Ako ang Diyos ninyo. Ito ang ibig kong gawin ninyo. Makinig kayo. Makinig kayo. Sabi diyan, God is reminding the Israelites, who is He? He is the Lord of hosts, and what is His authority over His people? Pinapaalala nung salitang, nung pangalang Lord of hosts sa mga Israelita, dapat sumusunod kayo sa akin. Kasi ako ang may authority sa inyo. At kung ano yung sasabihin ko sa inyo, yun yung mahalaga at dapat niyong gawin. Naranasan niyo na bang mag-CAT sa Pilipinas? Yung ROTC, naranasan niyo na ba yun? Diba? May mga anong tawag doon sa mga officer? Sa CAT, sa high school, ang tawag doon ay mga officer, diba? CAT officer. Tapos may BATCOM, Battalion Commander. Kapag hindi ka sumunod sa sinasabi nila, ano ang gagawin sa iyo? Magda-down ka. Down. 20. Diba? Kung ano ang sabihin ng commander, kung ano ang sabihin ng mga officer, dapat mong gawin. Kasi under ka nila. At yun yung sinasabi dito. Ang sabi dyan, thus says the Lord of hosts. Ito ang sinasabi ng inyong commander, makinig kayo sa akin. Kailangan nyo itong gawin. Dapat po nating kilalanin na ang Diyos sa ating buhay ay Diyos na ating commander. Tama? Hindi po siya pinanser lamang na pwede kang humingi ng humingi. Siya po ay commander. At ang commander ay nag-uutos. Diba? At ano ang response dapat natin ay sumunod. Tama, tama. Tama. Verse 1, nasa verse 1 pa lang po yan. So hanggang verse 15 po tayo. Okay. So, ito yung nagbigay ng utos. Ano naman yung utos? Ano naman yung message ng commander sa mga Israelita? 1. Review. You said the time has not yet come. Sabi ng commander, oh, sabi ninyo, hindi pa to yung panahon para gawin yung templo. O, kailan? Kailan? Ito ang excuse ninyo. Sabi ni Pastor Ray, yung mga minsan, yung mga reasons natin, ginagawa na nating excuses. Tama, tama. Wala naman kayong choice eh, di ba? Tama. Yung mga reason natin na valid naman talaga, minsan ginagawa nating excuse para hindi natin gawin yung tama. Ang sabi dyan, i-review ninyo. Ang sabi ninyo, hindi pa ito yung panahon para gawin ang templo. Ang Diyos ay may sariling timeline. At ang timeline niya ay kaiba sa timeline natin. Sino ang dapat masunod? Timeline nyo o timeline ng Diyos? Timeline ng Diyos. Diba? So, sabi dyan, hindi pa panahon. Sabi nung lumang kanta, nakakatakot naman itong tuunan, baka mabasag. Sabi nung lumang kanta, sino mga matatanda na dito, may mga lumang kanta sa simbahan, eh, di ba? Kailan mo pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niyang banal, kailan itatanyag kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat? Di ba? Kahihintay natin ng oras, late na pala. Sabi ng commander natin, gawin nyo na. Reflect. Consider your ways. Tingnan nyo. Sabi dyan. Una, ito yung excuse ninyo. Pangalawa, ito ang nangyari sa inyo. Consider your ways. Nagtatanim kayo, umaani kayo ng maliit. Nagtatrabaho kayo, di naman kayo nasasatisfied. Sabi ng Panginoon, oh, sige, consider your ways. Ano nangyayari sa inyo? Diba? Kulang pa din. Dahil hindi nyo inuna yung business ko. Hindi nyo inuna yung concern ko. Number 3, ano yung kanyang response? Reprove. Ikinorek naman ng Diyos ang mga Israelita. I have called for a drought. Sabi, ang una, ito ang excuse nyo. Yung pangalawa, ito ang nangyari sa inyo. Yung pangatlo, oh, ito ang ginawa ko sa inyo. I have called for a drought. Ano yung drought? Yung tagtuyot, di ba? Tama ba? Anong sabi dyan? Ako ang nagtawag ng tagtuyot. Ibig sabihin, yung nangyayari sa kanila ay gusto ng Diyos para sa kanila. Bakit? Kasi kailangan nilang madisiplina. Tama? Kailangan nilang maranasan ano ba yung consequence ng ginagawa nila. Kailangan nilang maranasan ano yung consequence na i-disregard ang Panginoon at ang kanyang kagustuhan para sa kanyang bayan. Tama? So, minsan gumagawa ang Diyos sa iba't ibang kaparaanan para makorek tayo sa ating mga maling kaparaanan at saka hindi natin pagsunod. Fourth, now, recommit. Go up to the hills and build my house. Ito ang excuse nyo, ito ang nangyari sa inyo, ito ang ginawa ko ngayon, ito naman ang gawin ninyo. At yun yung pinagawa sa kanila ng Panginoon. Pumunta kayo sa mga bundok at manguha kayo ng kahoy para ipagpatuloy ang paggawa ng templo. So yun yung message ng Panginoon sa kanyang bayan. Third, God's motivation. Ano yung motivasyon ng Diyos? Bakit niya ginawa ito? Ano yung nagtutulak sa Panginoon? Bakit niya kailangang sabihin ang mga bagay na ito? Verse 7 and 8, Thus says the Lord of hosts, sabi ng ating commander, Consider your ways, go up to the hills and bring wood and build the house that I may take pleasure in it and that I may be glorified, says the Lord. Tandaan niyo yung Psalms 23 verses 1 to 4. Tanda ba? Nandito ba kayo nun? Nung ako'y nag-message? Nang si Yahweh ang aking pastol. Tandaan niyo yun. Diba? Ano ang motibasyon ni Yahweh? Kaya niya nililid ang kanyang mga tupa sa tamang landasin. For my name's sake. Diba? You lead me in paths of righteousness for your name's sake. Ginagabayan mo ko para sa iyong pangalan. Tama, tama. So ano ang motibasyon ng Panginoon? Bakit niya binanggit ang mga bagay na ito? Para sa kanyang kaluguran at para sa kanyang kadakilaan. Tandaan natin, ang concern ng Panginoon ay ang kanyang pleasure at ang kanyang glory. Tandaan ninyo, ang templo ay wasak. Ibig sabihin, walang worship na nangyayari. Ibig sabihin, walang mga sacrifice na iniaalay doon sa templo kasi walang pag-aalayan. Kaya ang sabi ng Panginoon, buuin na ninyo yung templo para so that I may take pleasure in it and that I may be glorified. Sa lahat po ng ginagawa ng Panginoon, He is always concerned sa kaniyang pangalan at sa kaniyang kadakilaan. Diba? Bakit nyo kailangang buuin uli ng templo? Kasi kailangan nyo na uling mag-worship. Kailangan nyo na uling dakilain yung aking pangalan sa pamamagitan ng templo. Kailangan nyo na uling mag-alay ng mga handog. Diba? Sa alip na unahin ninyo ang mga bagay-bagay para sa sarili nyo, pumunta kayo sa mga kakahuyan at kunin ang mga kailangan para sa pagpapatayo ng templo. Unahin nyo na yung business ko, sabi ng Panginoon. Unahin nyo na yung main thing. Ano ba yung main thing? Yung kanyang kalooban, yung kanyang project, so that He may take pleasure in it, so that He may be glorified again. Sabi, unahin nyo na yung paggawa ng templo. Hindi naman sinabi ng Diyos na, pwede ba unahin nyo na yung paggawa ng templo para pagpalain ko na kayo, para masatisfied na kayo at para mabusog na kayo, para dumami na yung ani ninyo. Diba? Ang utos ng Panginoon ay, gawin niyo to para sa akin. Diba? Pero tingnan nyo, sino ba ang makikinabang kapag ginawa nila yun? Sino ba ang pagpapalain? Sila. Tandaan ba ninyo? Kapag pinagpala ng Diyos, kapag pinakain ni Yahweh ng dakilang pastol ang kanyang mga tupa, sino nabubusog? Yung tupa. Pero sino kumukuha ng glory? Yung pastol. Same thing. Sabi dito, gawin nyo na yung main thing. Ibuuin na ninyo yung templo para ako'y madakila na at para ako ay masatisfied na, para ako'y makakuha na ng pleasure mula doon. At doon magsisimula yung pagpapala. Pero ang motibasyon ng Panginoon parati ay ang kaniyang pleasure at ang kaniyang glory. He is always concerned about His name. Go, work for your king. This is the main thing. Seek what gives Him pleasure. Seek what gives Him glory. Kung ang concern po, mga kapatid, ng ating Panginoon ay ang Kanyang pleasure at ang Kanyang glory, ito po ang tanong ko sa inyo. Yun din ba ang main thing ninyo? Yun din ba yung concern ninyo? Kaya kayo naririto? Yun din ba ang concern natin? Kaya po natin sinasamba ang Diyos? Yun ba ang concern natin sa paggawa natin ng Kanyang kalooban at ng Kanyang mga gawain? Ang concern ba natin ay ang Panginoon o ang concern natin ay yung blessing na ibibigay ng Diyos in return sa ating mga pagsunod? Kung ang, uulitin ko ho lagi, kung ang concern ng Diyos ay yung Kanyang kadakilaan at yung Kanyang pangalan, dapat tayo, yun din ang concern. Concern po ba kayo sa kadakilaan ng Panginoon at sa Kanyang pangalan at sa Kanyang pleasure? Dapat po. Dapat. At doon papasok yung sinasabing Soli Deo Gloria. Naririnig niyo ba yung Soli Deo Gloria? Soli Deo Gloria ay Latin ng to the glory of God alone. Dapat yun yung aim natin parati. The glory of God alone. Our business is the King's business. So, paano tayo magre-respond? Paano nag-respond ang mga tao sa panahon ni Haggai? Verse 12, the people's response. Then Zerubbabel, the son of Shealtiel, and Joshua, the son of Jehozadak, the high priest, with all the remnant of the people, obeyed the voice of the Lord their God, and the words of Haggai the prophet, as the Lord their God had sent him. And the people feared the Lord. So, nag-preach na si Haggai. Ito ang pinasasabi ng inyong commander. Gawin na ninyo ang templo para siya ay madakila na uli. At ano ang response ng mga tao? The people obeyed the voice of the Lord their God, and the people feared the Lord. So, ang response nila ay sumunod. At ang response nila ay magkaroon ng takot sa Diyos. First, they obeyed the voice of the Lord. Ito yung maganda dito. Tandaan niyo yung ano? Alam niyo ba yung 1 Thessalonians chapter 2 verse 13? Ang ganito ang sinasabi. And we also thank God constantly for this, that when you received the word of God which you heard from us, you accepted it, not as the word of men, but as what it really is, the word of God which is at work in you believers. Tapos balikan natin yung verse 12. Compare natin. Then Zerubbabel, the son of Shealtiel, and Joshua, the son of Jehozadak, the high priest, with all the remnant of the people, obeyed the voice of the Lord their God and the words of Haggai the prophet, as the Lord their God had sent him. Isang bagay na gusto nating makita dito ay ganito. Sino ang nagsalita sa mga tao? Si Propeta Haggai. Ang daladalang salita ni Propeta Haggai ay ang salita ng Panginoon. At anong response ng mga tao? Nakinig ang mga tao kay Propeta Haggai at anong ginawa nila? Sila ay sumunod sa Diyos at sa salita ni Haggai bilang salita din ng Diyos. So, yung salita ng Diyos at yung salita ni Propeta Haggai ay iisa. Ang ginamit ng Diyos para magsalita ay ang kanyang anak na si Propeta Haggai. Pero yung message ay nagmula sa Panginoon. Same thing na nangyari doon sa 1 Thessalonians chapter 2 verse 13. Tinanggap ng mga taga-Thessalonica yung mga salita, yung mga turo ni Apostol Pablo na hindi bilang turo ng tao, kundi turo mismo at salita mismo ng Diyos. So anong point dito mga kapatid? Every Sunday nakikinig tayo ng salita ng Panginoon. Ang naririnig nyo ay ako, si Pastor SP, tama ba? Pastor SP po ano? Pastor SP, Pastor Willie, at saka si Pastor Ray. Paano po natin tinatanggap ang salita nila? Salita ni Pastor Ray, salita ni Pastor Willie, salita ni Pastor SP, salita ng Senyor Sami o salita ng Panginoon. kailangan magkaroon tayo ng proper view doon sa preaching of the word. Hello? Na every time na pinipreach dito ang salita ng Panginoon, hindi yung salita ng tao ang naririnig natin. Dapat ang naririnig natin ay yung salita mismo ng Diyos na nire-represent namin dito. Tama. Nakuha niyo po ba? Na dapat ang naririnig natin ay ang Diyos. Dapat ang nakikita, huwag niyo kaming tingnan. Ang tingnan ninyo ang Diyos. Tingnan ninyo ang kanyang mga salita. Accept the word of the prophet. Accept the word of the apostles. Katulad ng pag-accept natin sa salita ng Panginoon. At doon magsisimula yung response. Kasi kung kami at kami din laang naman ang papakinggan ninyo, Pero dahil ang nire-represent po namin dito ay ang Panginoon, at katulad ni Propeta Haggai, ang nire-represent niya ay ang mensahe ng Panginoon, ano ang response ng mga tao? They obeyed the voice of the Lord their God. Ito ang tanong ko po sa inyo mga kapatid. Every Sunday po na pagpunta ninyo dito, naririnig niyo po ba ang salita ng Panginoon? At ano po ang response dapat doon? Pagsunod. Obedience. Diba? Ulitin ko yung tanong. Naririnig nyo pa po ba ang salita ng Panginoon every Sunday? Naririnig nyo pa po ba? Amen. At ano po ang tamang response kapag narinig natin ang salita ng Panginoon? Obedience. Second is the people feared the Lord. Anong klaseng fear po ba ito? Yung fear of the Lord, di ba, nung ako'y bata pa, banal na pagkatakot. Ang hirap, parang ang hirap i-reconcile nung banal tapos takot. Tama. Ano ba yung tamang pagkatakot sa Diyos? Ganun. Actually yung ganun, parang isang expression siya ng banal na pagkatakot. Di ba, nakikita nyo ba yung sa banal na kasulatan sa Old Testament? Kapag nakikita nila ang Panginoon, ano talaga ang nakikita nila? Para silang nahihimatay sila, napapadapa sila. Kasi, ano po yung, hindi ito yung pangkaraniwang takot. Eh, tingnan na nga natin yung sinasabi ni Mounds. Ano ba yung fear of the Lord? Alam nyo po ba yun? Fear of the Lord as reverence and worship. Yung fear of the Lord daw ay bilang paggalang at pagsamba. Diba? Fear is a positive quality and something to be pursued in the life of the believer. Ultimately, our fear is to be transformed into worship when its right and proper object is God. Wala po ba akong ano dun? Nilagay. So, yun ay ayon kay Mounds. Ang sabi doon ay ganito, ang pagkatakot daw sa Panginoon. Di ba ang response ng mga tao ay sumunod at yung natakot sila sa Panginoon. Ang isa daw expression ng banal na pagkatakot sa Panginoon ay yung pagsamba. Di ba? Pag po ba tayo umaawit sa Panginoon, ang sino parang ang inaawitan lang natin ay parang yung mga katipan natin. Hindi ganun. Kapag inaawitan natin ang sinasamba natin ng Panginoon, merong kakaibang paggalang. Di ba? Minsan may mga, di ba? Naranasan nyo na ba yun kapag umaawit kayo, parang mapapayuko na lang kayo? Na hindi nyo kinakantahan yung mga nakatayo dito o yung mga tumutugtog dito. Dapat nakikita nyo ang Panginoon na ako ay umaawit sa harapan ng Diyos ng mga Diyos at Hari ng mga Hari. Yun yung kakaibang, yun yung fear na tinutukoy dito. Paggalang. Minsan si Pastor Bong. Ano nga yung? Bong, ano nga ang apelyido? Ano? Sa Calgary. Pastor Bong Fernando. Benaventura. Fernando. Pastor Bong Benaventura, minsan inimbitahan namin sila sa pagkain sa Calgary. Nanalangin siya ng ganito. Ama namin Diyos, pinasasalamatan ka po namin at iginagalang ka po namin. Biglang nagliwanag ang aking isipan. First time ko makarinig ng ganun. Panginoon, iginagalang ka po namin. O nga no, iginagalang ba natin ang Panginoon? Nasabi nyo na ba yun sa mga panalangin ninyo? O nasabi na ba natin yun kapag tayo papasok dito? O nasabi na ba natin yun kapag tayo haharap sa pagsamba? Panginoon, ginagalang ka po namin. One expression ng banal na pagkatakot sa Panginoon. Ikaw ba naman ang humarap sa hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon? Paggalang talaga. Paggalang na may kasamang pagsunod. Ang response ng mga tao. So, ito, to obey God and to fear Him ay isa sa pinakamahalagang bagay sa mga Israelita. Bakit? Balikan natin yung sinabi ni Moses doon sa Deuteronomy chapter 12 verse 13. Ganito po ang sinasabi. And now, the Israel, what does the Lord your God require of you? Ano ang nire-require ng Panginoon sa kanyang bayan, sa mga Israelita? But to fear the Lord your God, to walk in all His ways, to love Him, to serve the Lord your God with all your heart and with all your soul, and to keep the commandments and statutes of the Lord, which I am commanding you today for your good. Tingnan niyo na lang sa tingnan niyo na lang sa inyong mga cellphone. Sa inyong mga Bible, Deuteronomy chapter 10, verse 12 to 13. Sabi ni Moses, nag-preach siya sa mga Israelita, sabi niya ganito, ano ang nire-require sa inyo ng inyong Panginoon? Ano ang requirement ng Panginoon? 1, to fear the Lord your God. 2, to walk in all His ways. 3, to love Him. 4, to serve the Lord your God with all your heart and with all your soul. 5th, to keep the commandments and statutes of the Lord. Yun po yung mga requirement ng Panginoon sa atin. Kasama doon yung banal na pagkatakot at pagsunod. Yun din po ang nire-require ng Diyos sa atin. God, ito yung maganda doon sa Deuteronomy chapter 10, verse 12 to 13. Ang sabi doon sa huli, ito yung nire-require ko na, ito yung nire-require ng Diyos sa inyo. Tapos sinabi niya, 1, 2, 3, 4, 5. Sabi doon, which I am commanding you today for your good. For your good. Ito ay inuutos ko sa inyo para sa inyong kabutihan. So, kung ang concern kanina ng Panginoon ay ang kanyang kadakilaan at ang kanyang kapurihan, iniisip din po niya ang ating kabutihan. Bakit nga ba nangyari ito? Hindi nila sinunod ang salita ng Panginoon. Hindi nila tinapos ang templo. Ngayon, ano ang naging resulta? Taggutom, drought, tagtuyot. Hindi sila masatisfy sa kanilang mga ginagawa. Yun yung resulta. Ngayon, Deuteronomy chapter 10, ang sabi doon ay ganito. Ito yung nire-require ko sa inyo, ito yung dapat nyong ginagawin, gawin nyo ito para sa inyo, sa ikabubuti ninyo. Bakit? Kasi po, mayroong blessing sa pagsunod. May blessing doon kapag mayroon tayong banal na pagkatakot sa Panginoon. Ito yung tama. It may blessing doon sa pagmamahal sa Panginoon. May blessing kapag tayo'y naglilingkod sa Panginoon. Ang sabi doon, this is for your own good. Gusto nyo ba yun? Gusto nyo ba yun? Yung ikabubuti ninyo? Gusto nyo po ba nun? Yung sa ikabubuti ninyo? Eh di, sumunod po tayo. Maglingkod po tayo. Mahalin po natin ang Diyos. Sundin natin ang kanyang mga utos. At magkaroon tayo ng banal na pagkatakot sa kanya. This is for our good. Deuteronomy chapter 10, verse 12 to 13. Yung dalawang response ng mga Israelita ay, ulitin natin, they obeyed and they feared the Lord. Kung titignan natin, pwede natin siyang i-compress sa isang salita. At ano yun? Repentance. Ano ba ang repentance? Madalas, ang akala natin sa repentance ay yung nag-iiyak tapos naglululuhod. Tama. Yun yung repentance nating alam noon. Ako noon, ang alam ko yun. Nung kailangan mo lumuhod, iiyak-iyak, tapos ay ang dami mong sasabihin, bago na ako, ganyan. Sisi na ako, ganun. Yun yung alam ko noon. Pero habang tumatanda ka, dapat nababago yun. Kasi ang ibig sabihin po ng salitang repentance sa Biblia ay ganito. Nakita nyo ba? O, yan. Ang repentance daw ay ganito. The basic meaning is to return and to go back. In the moral spiritual sense, it means turning away from sin or idolatry and turning to God. Ano yung repentance? U-turn. Magbabago ka ng daan. Hindi lang yung iyak ka ng iyak. Hindi lang yung na-realize mo na may mali sa'yo. Ang repentance, hindi lang yung basta ikay lumuluho, parang down na down ka. Hindi ho yun. Manifestation, expression yun ng repentance. Pero ang totoong ibig sabihin ng repentance sa Biblia ay iwanan yung kasalanan at pumunta sa Panginoon. Kung papunta ka sa Lord, dapat kung magre-repent ka, haharap ka doon sa kabila, pabalik ka ng Edmonton. Nakuha nyo? Parang ito. Kung ang mga Israelita sa panahon ni Haggai, lahat papunta dito doing their own business, kapag nagrepent sila, tatalikod sila doon sa kanilang sariling desire at haharap sila doon at gagawin yung business ng Panginoon. That's repentance. Nakuha niyo po ba yung ibig sabihin? Yun yung ginawa ng mga yun yung ginawa ng mga Israelita. Nagrepent sila sa pamamagitan ng kanilang paggawa. Dati hindi nila ginagawa yung kalooban ng Panginoon, hindi nila pinagpatuloy yung paggawa ng templo. Nagrepent sila, ngayon ginagawa na nila. Dati hindi nila pinapakinggan ang Panginoon, ngayon ginagawa na nila. That's repentance. At kung sa mga oras na ito, mga kapatid, nakita mo ang iyong sarili na hindi mo pa rin ginagawa ang kalooban ng Diyos sa iyong buhay, may panahon pa, may pag-asa pa. Repent. Magbago na ng direksyon at gawin ang kalooban ng Panginoon. Fifth, the promise of God. Ayun, malapit na. Ito na may hanggang 10 lang eh. Fifth, the promise of God. Buti na-realize ko yun. The promise of God. Verse 13, Then Haggai, the messenger of the Lord, spoke to the people with the Lord's message, I am with you, declares the Lord. Isa po sa pinakamagandang pangako sa Biblia ay ito, na ang Diyos ay kasama natin. Diba? Sa Pilipinas, kapag ikay nagdadrive doon sa Pilipinas, lagi mo makikita sa mga sasakyan ay, God with us. Next, God with us, pero lakas naman magmura kapag sinangatan. Yeah, God with us. God with us pa more. Ganun ba kayo? Diba? God with us. Tingnan natin. Ito yung karamihang pangako sa Biblia. Bukod sa pangako ng kaligtasan o salvation, ito yung isa sa pinakamaganda na ang Diyos ay kasama natin sa ating buhay. Tama? Tingnan natin yung mga tao sa Biblia na pinangakuan ng Diyos ng kanyang presensya. Isaac, Genesis chapter 26 verse 24. Ito yung conflict ni Isaac kay Abimelech noong nagkaroon ng tagtuyot tungkol sa pag-aaway-away. So, ang sabi ng Panginoon, huwag ka matakot. I am with you. Jacob, Genesis chapter 28, verse 15. Nagkaroon si Jacob ng vision doon sa Bethel. Tandaan niyo ba yun? Yun, umupo siya sa... natulog siya, tas ang inunan niya ay bato. Tas nakita niya ang Panginoon, tas nakita niya yung hagdanan. Tumataas at bumababa ang mga anghel. Tandaan niyo ba yun? Anong sabi ng Panginoon kay ano? Ang sabi ng Panginoon kay Jacob, I am with you. Do not fear. Exodus chapter 33 verse 14. Pinangakuan din ni Yahweh si Moses. Noong papunta si Moses sa Promised Land, mula doon sa Egypt. So from Egypt to Promised Land, ang Diyos ay nangako kay Moses ng ganito, I am with you. Kasi hindi pa nila, wala pa kahit sa kanila nakarating sa Promised Land. Tapos pupunta sila. Ang sabi ng Panginoon, huwag kang mag-alala, kasama mo ako. Panginoon, paano ko pangungunahan ng mga taong ito? Sabi ni Yahweh kay Moses, huwag kang mag-alala, kasama mo ako. Joshua chapter 1 verse 5. Si Joshua, pinangakuan din ni Yahweh ng kanyang presensya. Isinugo ni Yahweh si Joshua upang sakupin ang lupang pangako. Nandun na sila, malapit na sila. Sabi ng Panginoon, okay, sakupin nyo ang lugar na ipinangako ko sa inyo. At ano ang sabi ni Yahweh? I am with you. Isinusugo kita. Gideon, Judges chapter 6, verse 16. God charges Gideon to rescue the Israel from the Midianites. His clan is, sabi ni, isinusugo naman ngayon ni Yahweh si Gideon para labanan ang mga Midianita. At ano ang sabi ni, excuse ni Gideon? Ito yung maganda dun eh. Ang excuse ni Gideon ay ganito, Yahweh, ang aking angkan, ang pinakamahina sa aming, sa buong tribo ng Manase. Sila daw ang pinakamahina. At sa kanyang pamilya, siya ang pinakabata. He is the least important sa kanyang family. Yun yung kanyang excuse. At anong reply sa kanya ng Panginoon? Anong reply sa kanya ni Yahweh? But I am with you. O, tapos. End of discussion. Okay, yan yung kahinaan mo. Eh, kasama mo naman ako. Kuha nyo. Ang dami nating excuse. Pero ang pangako ng Panginoon, kasama mo ako. Sa Israel, pinangakuan din ni Yahweh ang mga Israelita. Promise of God's deliverance, Isaiah chapter 1 verse 10. Do not fear, for I am with you. Jeremiah, sabi ni Jeremiah, masyado pa po akong bata. Anong sabi ni, tingnan natin. Anong sabi ni Yahweh? Huwag mong sabihing bata ka, sinusugo kita, kaya't humayo ka. Ipahayag mo sa lahat ang aking iniuutos. Huwag mo silang katakutan pagkat ako'y sasayo at iingatan kita. Akong si Yahweh ang nagsabi sa iyo nito. Anong excuse ni Jeremiah? I am too young. But anong sabi ni Yahweh? I am with you. Wala pong age requirement. Kapag tinawag tayo ng Diyos sa paglilingkod, kailangan nating sumunod. Because He is with us. Tandaan ninyo, yung sermon ko uli noong Psalms chapter 23 verses 1 to 4. Even though I walk through the valley of deep darkness, I will fear no evil, for you are with me. Dumaan man ako sa kadiliman, hindi ako matatakot sapagkat ikaw ay kasama ko. Ganun din po ba tayo? At ito yung maganda. Noong bago matapos yung simba noong araw na yon, si Pastor SP ay nagsalita dito, nagbigay siya ng comment doon sa verse na yun. Ang sabi niya ay ganito, hanapin ko, wait lang. Sabi niya, better for us to walk in darkness with God than to walk in the light without Him. Oo, di ba? Tweet nyo na yan. Sabi niya, mas mabuti pang lumakad sa kadiliman basta kasama ko ang Diyos kaysa lumakad sa liwanag na hindi ko siya kasama. Kahit sa ang Panginoong Hesus Kristo, kausap ang kanyang mga disipulo, Matthew chapter 28, verse 19 to 20, Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you. And behold, I am with you always to the end of the age. Ito ang pangako ng ating Panginoong Hesus Kristo sa kanyang mga disipulo. Noong binigyan sila ng gawain na ano? Go therefore and make disciples of all nations. Behold, I am with you. Simula sa lumang tipan hanggang sa bagong tipan, nariyan ang pangako ng Panginoon na ikaw at ako ay kaniyang sasamahan. Ang kailangan lang natin ay panghawakan ang pangakong ito. Ano man yung excuses natin, ano man yung mga paghihirap na pagdaanan natin, sa paggawa ng kalooban ng Panginoon, ang pinakamahalagang pangako na kanyang ibibigay sa atin ay ganito, magdanas man tayo ng hirap, pero kasama niyo ako. Yun ang pinakamahalaga sa atin. At wala ng ibang presensya na mas mahalaga sa presensya ng ating Panginoon sa ating kalagitnaan. Tama po ba? Amen. Ang tahimik nyo naman, ano? Okay, ito yung pangako ng Panginoon. Ngayon, ang Diyos ay kumilos sa kanyang mga tao. The work of the Lord. Verse 14, And the Lord stirred up the spirit of Zerubbabel, the son of Shealtiel, governor of Judah, and the spirit of Joshua, the son of Jehozadak, the high priest, and the spirit of the remnant of the people. And they came and worked on the house of the Lord of hosts their God. Tingnan natin yung mga naka-bold. And the Lord stirred up the spirit of Zerubbabel, and the spirit of Joshua, and the spirit of the remnant of the people, and they came and worked on the house of the Lord of hosts, their God. Actually, hindi ko naiintindihan yung stirred up, kaya hinanap ko sa ibang translation. Tingnan ho natin yung iba't ibang translation ng Haggai chapter 1 verse 14, at ganito po ang sinasabi. Sa New Living Translation, ang sinabi ay ganito, So the Lord sparked the enthusiasm, CEV. So the Lord God, all-powerful, made everyone eager to work, GNT. The Lord inspired everyone to work, ISV. Then the Lord revitalized the spirit of the people. At sa Mabuting Balita, Tagalog na Biblia, ay ganito, Inantig ni Yahweh ang damdamin ng mga tao. Unang pinangakuan sila ni Yahweh ng ganito, Ako ay sa inyo. Ngayon, ang ginawa naman ni Yahweh, inantig ng ni Yahweh ang puso at ang damdamin ng mga tao para gawin ang kanyang pinag-uutos. Kailangan natin ng pagkilos ng Panginoon sa ating buhay para magawa ang kanyang pinagagawa. Tama? Kasi without Him, we can do nothing. Kailangan natin ng enablement ng Panginoon para gawin ang kanyang ipinag-uutos. Kasi tayo ay mahina. Mabilis tayong panghinaan ng loob. Marami tayong kinatatakutan. Kailangan natin ng pagkilos ng Panginoon sa ating buhay para gawin ang kaniyang ipinagagawa sa atin. May pag-pray nyo na po ba yan sa inyong sarili? O ang laman ng prayer natin ay, Panginoon, marami akong babayaran. Naipag-pray nyo na din. Nasubukan niya, ipag-pray nyo na ba na, Panginoon, kumilos ka sa aking buhay. Kumilos ka sa aking buhay upang magawa ko ang iyong kalooban. Sa mga opisyalis ng church, naipag-pray na po ba natin ito? Panginoon, kumilos ka sa aking buhay para magawa ko ang iyong kalooban. Philippians chapter 2 verse 13. For it is God who works in you, both to will and to work for His good pleasure. Sapagkat ang Diyos ang kumikilos sa bawat isa sa atin upang magkaroon tayo ng pagnanasa at kakayanan na gawin ang kaniyang kalooban. Pag-pray na po ba natin yun? Panginoon, bigyan niyo ako ng pagnanasa at kakayanan na gawin ang inyong kalooban. So, sapat ang pangako ng Panginoon at yung enablement ng Panginoon para magawa natin ang kanyang kalooban. Tama po ba yun? Yung makasama natin ang Panginoon, magandang bagay na yun eh, malaking bagay na yun eh, ay yung kumilos pa ang Panginoon sa ating buhay. Inspired na, di ba? Sabi doon sa MBB tag, sa Mabuting Balita Biblia, at inantig ni Yahweh ang damdamin ng mga tao. So, mula sa ayaw sumunod hanggang doon sa pangako ng Panginoon, ang Diyos ay gumawa sa kanilang buhay na nagbunsod sa kanila ng paggawa. Verse 18 and 19 ng chapter 2. Haggai chapter 2 verse 18 to 19. Consider from this day onward, from the 24th day of the 9th month, since the day that the foundation of the Lord's temple was laid, consider this. Is the seed yet in the barn? Indeed, the vine, the fig tree, the pomegranate and the olive tree have yielded nothing, but from this day on, I will bless you. Tingnan natin yung nakabold. Simula noong nilay na o sinimula ng ilatag ang pundasyon ng templo ng Diyos, simula ngayon, pagpapalain ko na kayo. Diba? Simula nung nagsimula silang sumunod sa Panginoon ulit, pinangakuan na ulit sila ng Panginoon na pagpapalain ko na ulit kayo. Ang Diyos ang nagbigay ng tagtuyot. Tama? Ang Diyos din ang magbibigay ng magandang ani. So, sabi dyan, hindi pa tapos yung templo. Hindi pa tapos ang templo. Kung ako ang Diyos, baka, di ba? Kung ako ang Diyos, baka sabihin ko ay ganito, pag natapos nyo na, saka ko kayo pagpapalain para makasigurado ako, di ba? Eh, tao lang naman kasi ako. Pero ang Diyos kasi iba. Iba ang kanyang kaparaanan. Nagsisimula pa lang silang gumawa at sumunod sa kalooban ng Panginoon. Ang sabi ng Panginoon ay ganito, "From this day on, I will bless you." Naranasan nyo na po ba yun? Na sa ating pagsisimulang maglingkod sa Panginoon, binigay na ng Diyos yung mga pagpapala. Hindi pa man tapos, pinagpapala niya tayo. Naranasan niyo ba yun, mga kapatid? O wala? Sabi dyan, is the seed yet in the barn? Ang seed po sa pangapanahong ito ay wala na sa barn, wala na sa imbakan, nakatanim na. Ibig sabihin, nandun na sa plantation yung kanilang mga crops, pero ang wala kasiguraduhan kung maganda ang yan, ang ani. Pero dahil nangako ang Panginoon na from this day on, I will bless you, meron silang assurance na pagpapalain nga sila ng Panginoon. So tingnan natin. Sabi ni Stephen Covey ay ganito, "The main thing is to keep the main thing the main thing." Basahin nga po natin. 1, 2, 3, go. The main thing is to keep the main thing the main thing. Ang main thing ho natin ay ang gawin ang kalooban ng Diyos sa ating buhay. Wala na tayong templong dapat gawin. Kasi ang templo ay ang ating sarili. Tama? Sa Bagong Tipan, ang sabi, ang templo ng Diyos ay ang ating katawan at sa atin nananahan ang Diyos. Sa templo ng Lumang Tipan ay ganito, doon ginaganap ang pagsamba at ang paghahandog. Dahil ang templo ng Diyos ay, at ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa buhay ng bawat isang mananampalataya. Dapat araw-araw nagaganap ang pagsamba at ang paghahandog ng buhay. And this is the main thing. This is the main thing. Conclusion. Actually, 10 yan. Ba? Dami. Conclusion. As Christians in the New Testament, sa mga pagkakataon pong ganito, we are called to do the main thing. The task God has given us is to build God's kingdom on earth. Katulad ng sinasabi sa Matthew chapter 6 verse 33. Because of our sins, selfish desires and indifference to the Lord, because of discouragement, insults and persecutions, we wander and lose sight of the task. Dahil sa ating mga sariling pagnanasa, hindi natin nagagawa ang kalooban ng Panginoon. At dahil sa mga discouragement, katulad ng pang-insulto ng mga tao sa paligid natin, dahil sa mga pagtutuligsa sa atin, sa mga opposition sa atin, tinitigil natin yung gawin ng kanyang kalooban. Ang kailangan lang po natin ay ganito. Repent, for God is forgiving. God is forgiving, full of mercy and grace. He will accept us. He will encourage us by His promises. Tandaan ho natin, mga kapatid, every time na kapag may binibigay ang Diyos sa atin na taggutom at tagtuyot, yun yung mga trials, mga pagsubok sa buhay, tingnan natin. Di ba sabi nga ni Pastor Ray Salazar, consider your ways. Tingnan natin, i-check natin yung ating pamumuhay. God is sovereign. He can use the nature to do His purpose. Ano sabi nga dyan? Meron ako nilagay na iba eh. He uses the preaching of the word. And sometimes He uses the nature para gawin yung kanyang purpose. To chastise us and to teach His children a lesson for them to realize and to repent. Minsan pinapalo tayo ng Panginoon sa iba't ibang kaparaanan para matuto tayo mag-realize at malaman ano yung ating mga pagkukulang. At kapag tayo lumapit sa Panginoon na may pagsisisi, tayo ay kanyang tatanggapin. God works through a repentant heart. He will work in us to enable us return to the main thing. Ang Diyos po ay gumagawa sa ating buhay, lalo na sa mga taong marunong magsisi. As we surrender to the will of God by doing His work, there is blessing. At matatanggap natin yun dahil sa grace lamang ng Panginoon. Mga kapatid, bumalik po tayo sa main thing. Sa pagsamba at sa paghahandog ng ating buhay sa ating Panginoon. Pagkat ito ang kalooban ng Panginoon at ito ay para sa ating ikabubuti. Tayo po ay manalangin. Ama naming Diyos, banal at makapangyarihan sa lahat, purihin po ang iyong banal na pangalan sa mga pagkakataong ito, Panginoon, sapagkat tunay at tapat ka sa aming buhay. Salamat, Panginoon, sa iyong mga salita. Ako po'y naniniwala, Panginoon, na patuloy na gumawa ang iyong Espiritu, ang banal na Espiritu sa buhay ng mga kapatid kong ito. Panginoon, tulungan mo, Panginoon, kami na i-redirect, Panginoon, ang aming buhay, ang aming mga pagnanasa, ang aming mga focus, Panginoon. Alisin mo ang mga focus namin sa mga bagay na makapundo, at dalhin ang mga focus namin, Panginoon, sa bagay na nakapagbibigay ng kaluguran at kapurihan sa iyo. Patuloy nga po na kami bilang mga templo mo, Panginoon, na pinamanahanan, Panginoon, ng iyong banal na espiritu. Patuloy nga po na ang aming mga katawan ay magamit sa kapurihan ng iyong banal na pangalan at bilang haing andog, Panginoon, na bilang aming pagsamba. Panginoon, gumawa ka po't kumilos sa aming buhay. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Father, as we lay before you our financial offering, we give you all that we are and everything that you have entrusted to us. Come bless these gifts for the sake of your kingdom and glory. Amen. No. Sorry. Holy One, give thanks, because it's given. Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor that the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Sige po, tayo po lahat ay manalangin. Tayo pong lahat ay magsitayo. Hallelujah. Panginoon, purihin po ang banal mong pangalan sa oras na ito, Panginoon. Salamat sa aming natapos na pagsamba. Salamat, Panginoon, sa iyong mga salita. Salamat, Panginoon, sa mga awitan. Salamat, Panginoon, sa mga handog ng iyong mga anak. Panginoon, ang amin pong panalangin at ang amin pong pagnanasa, Panginoon. Patuloy nga po na sa paglabas namin ng bahay-sambahang ito, maranasan namin ang katugunan, Panginoon, at ang katotohanan ng iyong presensya ay sumasa amin. Panginoon, idinadalangin ko po ang mga kapatid kong ito. Patuloy na maranasan nila ang pagsama, paggabay, pagmamahal, pagpapatawad, kahabagan, Panginoon, na meron ka, Panginoon, para sa kanila. Panginoon, samahan mo po sila sa isang linggong darating. At dalhin mo po, Panginoon, muli sila sa lugar na ito para Ikaw ay muling sambahin, awitan, handugan, at pakinggan. Panginoon, dinadalangin namin na nawa, nalugod ka sa amin. Pinagkakatiwala namin, Panginoon, ang lahat ng ito. Sa iyo po ang mataas na papuri, pagsamba, at pasasalamat sa tanging pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Let's sing our closing song. As we're singing, holy is the Lord Almighty, only you are worthy, worthy of it all. Praise and glory, honor and strength, unto our God, unto our God, matchless, endless, no one restrained. Good morning po sa inyong lahat and see you next Sunday. Tapos yung mga leaders po, later meron tayong meeting dito sa church.